What's up mga kabalikatan? Ngayong araw may share po ako na simbahan na miss ko talaga kami dun sa ganda ng Parish Church dito sa Bacolor, Pampanga. 45 kilometers hanggang dito sa amin, hanggang dun sa Bacolor. At yung kauna-unahan pong simbahan na nilubog nung lahat, napakatagal na po nung simbahan na yun. Kumbaga dun sa mismong taas nung simbahan, yung dinadaanan nga po dun, kumbaga parang bintana pa lang nung simbahan. Makikita mo naman dun sa mismong wall nung simbahan. Sobrang na-miss po talaga kami ni Mother at nag-visiting nga po kami. Tinignan ko, napakaganda. Inikutan ko yung buong Parish Church ng Bacolor. Yung may share ko po ngayon, may cover ko yung aking video na pag-visiting dito sa Bacolor, Pampanga. Napakaganda simbahan na yun. Kumbaga ngayon ko lang po talaga nakita yung ganda ng Bacolor Parish Church. At thank you nga po pala kay Father sa pag-entertain sa amin. Nakilala nga po ni Mother. Sige, i-cover nyo para sa pagko-coverage para dito sa aking YouTube channel. Gusto ko ma-share po sa lahat. Yun lang po. At kita-kits po tayo doon. Bacolor Parish Church. And thank you. At ganoon na lang po. Makikita nyo. At sobrang ma-miss po kayo. At malungkot man, at least may nakasurvive na simbahan na napakaganda. Kita-kits po tayo doon. Nabalikatan TV channel at nandito nga po ako Parish Church. Ito po yung kauna-unang tumubog ng lahar noong 1990s. Samahan niyo po ako. Kumbaga yung vlog ko na to parang road trip na rin. Ito nga po yung Parish Church. Si Mother at sumama po sa akin. Pupunta ka ng Olongapo Road, left side. Kung papunta ka naman ng San Fernando, right side. At pasukin natin. Napakaganda po, Parish Church. Tara po, halina't samahan niyo ako. Ito po yung kauna-unahang simbahan. Morning po. Sabi ko naman sa inyo kung gaano ko kayo kamahal. At kahit sa pag-visiting lang dito sa dito po siya. Ito na po yung pinaka niya, yung lumubog ng lahar yung 1990s. Yan po yung pinaka taas niya, pinakabubong ng Parish Church. Ito po, yan po yung bintana niya, yung pinaka taas ng bintana ng Parish Church. So, sobrang ganda po ng simbahan. Kahit ako namangha. Salamat nga po pala kay Father. Pinayagan na po kami mag-cover dito sa kanilang simbahan, Parish Church.
Ang ganda po. Yun po yung pinakahangganan ng taas ng kanilang simbahan. Kaso noong 1990s na lumubog yung lahar. Wala pa tayo noon siguro. Pagnaw ng simbahan dito sa Pampanga. Prayer to Apo Kalulu. Kampana. At ito na po pala yung pinaka-taas niya. Ito po yung kampana. Napakababa na oh. Ito po yung pinaka-taas niya. Sobrang namangha po talaga dito sa religion. Sobrang na-amaze po talaga. Kahit pandemic po, saya. Ito lang naman po, hindi naman po talaga lang sa amin. Diba? Baba po, ito na po yung kampana. Alam niyo naman kahit pandemic at sana matapos na ang pandemic yung pag-visit diba? I think I'm in love, say it way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense.